magandang araw sa lahat. Sa araw na ito, ang ituturo ko sa inyo ay kung paano gumawa ng binangkal. So, ito yung kanyang mga ingredients na ating gagamitin. Mayroon tayo dito ang first class na flour, saka third class na flour. May isa tayong itlog, asin, tsaka margarine at tsaka yung shortening, baking kalumit, ito yung ating yeast, improver, tubig, ito yung ating sesame seed, meron din tayo ditong evap at saka brown sugar yung ating gagamitin. Ito yung mga ingredients ng ating binangkal na gagawin sa araw na ito.